Ito yung sikreto ko para mapabilis yung internet namin using mikrotik. Para mawala yung delay sa online class, online meeting at online games. So ipapakita ko dito yung video ng mikrotik at sa online games at yung mga settings na dapat mong makita doon sa mikrotik. Since mayroon na tayong mikrotik, kaya na nating i-manage yung internet connection natin. At mabawasan yung mga delays for gaming, online class at online meeting. I-connect ko muna itong iPad ko doon sa mikrotik. Ayan, na-connect ko na. So, susunod, i-check natin yung ping natin sa ML. So ito yung sikreto ko para maging stable yung internet connection ko sa USATV.